So, kaka-launch lang ng mga panibagong Samsung Galaxy A series phones. Tara, pag-usapan natin to. So if last year hindi mo muna kinuha ang Samsung Galaxy A series phone, time na ba para kunin mo ang Samsung Galaxy A series phones of this year? Syempre pag-usapan natin yan dito sa ating video. Pero bago lahat, mag-subscribe ka muna by clicking the subscribe button below, i-hit mo yung bell icon, at syempre kung nagustuhan mo or nakatulong ang video na to sa'yo, i-like at i-share mo na rin. So, syempre doon na tayo sa ating dalawang Samsung Galaxy A series phones, specifically ang ating Samsung Galaxy A34 5G at ang ating Samsung Galaxy A54 5G. Para sa mga magtatanong dyan kung meron ba tayong Samsung Galaxy A74 o kaya A24, for now, ang masasabi ko, wala tayong Samsung Galaxy A74 at 24. If ever man na magre-release ang Samsung, hindi yan ngayon at wala silang sinabing kahit anong detail kung maglalabas pa ba sila ng mga phone na to. From what I know, talagang A34 at saka A54 lang ang A-series phones natin, especially para doon sa mga A-series nila na naglalaro sa 17,000 to 30,000 pesos. So, knowing this, pagdating sa dalawang phone na to, kamusta nga ba sila? So, compare natin sa ating mga previous Samsung Galaxy A series phones at syempre i-check natin ang mga specs at mga offer ng ating units. Unfortunately, para sa mga unit na napahiram sa atin ng Samsung, wala tayong box, so hindi ko mapapakita sa inyo ang contents ng ating box. Pero from what I know din, hindi nakasama ang kanilang charging brick at wala tayong headphones na makukuha on these phones, so kailangan kayo ang mag-provide nito. Ngayon, move on tayo sa design ng ating Samsung Galaxy A series phones. At ang masabi ko lang, compared to last year, ibang-iba ang itsura ng ating Samsung Galaxy A series phones. For the Samsung Galaxy A34, nakukuha natin yung matte finish dito sa kanyang likuran. At for this color, medyo parang may gradient tayo na nakukuha. Plastic ang likuran ng ating phone at talagang flat na flat ang surface niya at ang nagpo-protrude lamang dito ang kanyang mga camera lens. So similar sa ating Samsung Galaxy A series phones na release this year, very minimalist talaga ang approach ng ating mga bagong Samsung phones at medyo curious ako kung ano ang opinion nyo dito. Gusto nyo ba yung panibagong design ng mga Samsung phones o hindi nyo nagustuhan? Syempre, i-comment nyo yan below. Dito naman sa ating Samsung Galaxy A54, ang difference nito glass na yung likuran ng ating phone. Aside pa dyan, glossy back display ang nakukuha natin pero design-wise, very similar talaga siya sa ating Samsung Galaxy A34. Actually, sa mga Samsung phones na na-release ngayong 2023. Pagdating sa design ng dalawang phone na to, talagang very similar siya at kapag pagtatabihin nyo, hindi sila gaanong kakaiba maliban lang sa iilang mga bagay. Ang defining character of course ng ating A34 at saka A54, dito nga matte back design tayo, tapos dito glossy back design, and of course, iba din ang kanilang size kung saan mas malaki ang ating A34 na somehow medyo weird para sa akin kasi usually yung mas malaking number yung mas malaking size. For the Samsung Galaxy A34, teardrop camera ang meron tayo. At sa A54 naman, hindi na naka-notch yung camera natin dito sa kanyang harapan, giving it a more premium look since nga ito yung mas high-end na A-series model nila. Comparing it dun sa mga A-series phones na nakuha natin from last year, ayun nga, medyo drastic yung design change natin and personally, mas gusto ko yung design ng ating Samsung Galaxy A-series phones of last year. Nakakatuwa lang at very fun yung colors na na-deliver nila. However, syempre, nagwawagi ang ating mga panibagong A-series phones when it comes to minimalism. Ano ba masasabi nyo sa design ng ating mga phone? I-comment yan below. Aside pa sa design, yung notable na difference natin dito sa dalawang phone na to, mas makapal at mas mabigat sila compared to the previous generation. So para sa akin, syempre mas prefer ko yung mas manipis at mas magaan na phone dahil lang kung hawak mo siya buong araw, syempre mas komportable yung ganitong bagay. However, meron tayong mga onting perks na nakukuha pag mas malaki or mas makapal ang phone mo. Most notably, pagdating sa kanyang thermal management. However, para sa mga units na meron tayo, ito yung marketing units ng Samsung, meaning hindi talaga tayo ganun ka-sure kung same yung ginagamit nila sa mga retail units natin. So, itatry kong mag-acquire ng retail units ng ating Samsung Galaxy A series phones para talaga makapagbigay ako ng mas concrete na benchmarks on these phones. For now, pag-usapan natin yung difference nila sa specs compared sa kanilang mga predecessor. Ngayon, sa display naman, sabi ko nga, with the A34, mas malaki ang display niya, even comparing it to last year, at meron tayong improvements such as sa refresh rate ng phone na to. With
the higher refresh rate, a bigger screen, of course, you're getting upgrades pagdating sa display at sa viewing experience nyo on this phone. And of course, nakakatuwa naman na hindi nagbago ang quality ng screen natin kung saan meron tayong FHD resolution at saka Super AMOLED display on the A34. For the A54 naman, if after kayo on a bigger screen, mas maliit ang screen nito compared sa kanyang predecessor. Nakukuha pa rin natin yung qualities na meron tayo from last year, yung mataas na refresh rate, of course, yung Super AMOLED display, at mas nakakapag-deliver ng brighter screen ang ating A54 this year. Ang kapansin-pansin on both phones mas makapal yung bezel natin, kung kaya't somehow nalungkot ako para sa display ng mga phone na to this year. Hindi talaga makakaila yung kapal ng bezels nila, and if ever nagaling kayo sa phone na mas manipis yung bezel dito, talagang maninibago kayo or somehow manonotice nyo talaga yung kapal ng bezel ng ating mga panibagong A-series phone. Moving on naman sa speakers, pare-pareho pa rin tayong gumagamit ng stereo speakers on all phones. Pero pagdating sa camera, nag-iba din ang nakukuha natin sa ating mga A-series phones. Nawala na ang depth sensor natin sa ating mga panibagong Samsung Galaxy A-series phones. And sadly, kahit nawala man ang ating depth sensor, wala rin tayong upgrade na nakuha pagdating sa kanilang mga camera specs. Same pa rin ang megapixel count natin for the Samsung Galaxy A34, and for the A54 naman, bumaba ang ating megapixel count. Kung kaya't pagdating sa camera performance ng ating Samsung Galaxy A-series phones, may expect natin na makuha natin around the same performance mula sa mga phone from last year or even less considering na mas mababa yung megapixel count natin. However, if ay nga sanay kayo sa mga Samsung phone, talagang merong unique touch ng color, sharpness at saka detail ang ating mga output na nakukuha out of Samsung phones. And personally, masasabi ko pa rin na for a phone na na-release ngayon 2023, isa pa rin ang Samsung sa nakakapag-deliver talaga na magandang balance ng color, sharpness, saturation, contrast sa kanilang mga phone. Medyo nag-expect lang ako ng sana may onting upgrade tayo na nakuha para sa ating camera. Ang upgrade ng ating Samsung Galaxy A-series phone mostly pagdating sa kanilang performance or gaming performance, kung saan mas updated na yung processors na nakukuha natin on these phones. For the Samsung Galaxy A34, nakakakuha ka na ng isang MediaTek Dimensity 1080 na chipset, and then for the Samsung Galaxy A54 naman, nakakakuha ka ng isang Exynos 1380 na chipset na parehong mas malakas na dihamak sa Exynos 1280 na ginagamit ng previous generations nila. Mula sa mga review ng mga chipset nito online, nasa around 10 to 20% performance boost ang nakukuha natin out of these phones. So syempre, meron tayong makukuha na better output or better performance out of these phones comparing doon sa mga predecessors nila. Again nga, dahil marketing unit to, mas prefer ko pa rin talaga yung retail yung mahawakan ko para talaga mas accurate or mas realistic yung mga benchmarks na mapapakita ko sa inyo. Itatry natin mag-acquire pero medyo hindi ko mag-guarantee to given na medyo marami din akong ginagawa lately. Anyway, dito naman sa battery ng ating mga phone, same pa rin yung kanilang battery capacity, same pa rin ang kanilang charging speed. So, pagdating sa mga ganitong bagay, makaka-expect tayo ng almost the same performance mula sa ating Samsung Galaxy A-series phones ng 2023. Siguro meron tayong slight performance boost or meron tayong energy efficiency na nakukuha sa kanilang mas updated na processors, pero hindi ko talaga masasabi pa until na ma-benchmark natin ang kanilang mga retail units. Ngayon, pag-usapan natin ang presyo ng ating mga panibagong A-series phones. For the Samsung Galaxy A54, again, kung i-compare natin siya sa last year, nakakakuha tayo ng same price for the same memory capacity or memory variant ng phone na to, na para sa akin, malaking bagay pa rin considering na meron tayong upgrade in processor performance. However, for the Samsung Galaxy A54, mas mahal ng 1,500 pesos ang phone na to for both variants niya comparing doon sa ating A53 of last year. So, given doon sa mga changes, improvements, or downgrades natin dito sa ating Samsung Galaxy A-series phones, sulit nga ba ang dalawang phone na to? Personally speaking, para doon sa mga nakuha nating changes, para sa akin, nabibitin ako sa ating mga Samsung A-series phones, and masasabi ko na hindi talaga siya upgrade compared to last year, kundi parang variant lang ng ating A-series phones of last year. Meron tayong improvement pagdating sa kanyang processor, pero meron din tayo essentially downgrade sa kanyang camera performance kung saan mas less versatile or less yung camera lang overall na na-offer ng mga phone na to. Pagdating sa ibang mga aspect, halos pareho lang din naman tayo sa ating mga Samsung Galaxy A-series phones. So yun, dedepende na lang kung ang priority nyo nga ba yung mas bagong processor or yung mas maraming camera or mas mataas na megapixel count sa inyong mga camera, lalo na kung ang habol nyo talaga yung mga panibagong A-series phones ng Samsung this year.
Para sa inyo, sulit nga ba ang mga panibagong Samsung Galaxy A series phones? Ako, medyo natatakot for Samsung. However, mapapansin din natin na nagtataasan talaga yung presyo ng mga phones, kung kaya't hindi rin ako nabigla na tumaas talaga yung presyo ng ating mga Samsung Galaxy A series phones. If sakaling habol nyo talaga or loyal talaga kayo pagdating sa Samsung brand, kasi personally ako talaga natutuwa ako sa UI nila at saka sa quality ng mga products na nabibigay ng Samsung sa atin. Ayun nga, kung 3, 4 years or 5 years ka nang hindi nag-upgrade ng iyong Samsung phone, I do suggest i-check out nyo pa rin ang ating mga panibagong A series phones, kung saan nade-deliver pa rin naman nila yung magandang gaming performance, magandang camera performance, albeit ay nga wala tayong matitindi or kakaibang upgrade sa ating mga panibagong Samsung phones this year. Yun ang masasabi ko sa ating Samsung Galaxy A series phones, ang Samsung Galaxy A34 5G at ang Samsung Galaxy A54 5G. Hopefully nakatulong ang video na to para mabigyan kayo ng idea para malaman nyo kung ito nga ba dapat ang phone na kunin nyo ngayong 2023. Again, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, syempre huwag kakalimutan na mag-subscribe by clicking the subscribe button below. I-hit nyo na rin yung bell icon para ma-update kayo sa susunod kong video. And of course, kung nakatulong ang video na to sa inyo, syempre i-like at i-share nyo na rin ang video na to. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guy. See you next time. Ingat! Nagustuhan nyo ba ang video ko? I-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos, meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.